Oh. Sobrang dami nila. Oh. Hi! Quack, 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 quack. Quack, quack. Hi to my vlog, quack, quack. Ang tataba na nila, oh. Ito pa. There. Ooh. Yan ang mga alaga namin dito. Yan. Manok at bibe. Ito naman. Ito ay kamyas. Uy. May mga bunga yung kamyas. Ayun. Ito naman yung kalamansi. Yes, sweetheart. Bakit? Yan, punta tayo sa palaisdaan. Wow, ayun na sila. Paparating na ang car. Ayan guys. Ayan, mga isda guys. Ang dami. Wow. Ang daming isda, oh. Ito maliit lang tong ano na to, maliit tong palaisdaan na to. Yung pinakamalaking palaisdaan namin is nandoon. Ayun, mamaya pupuntahan natin doon. Ito, yung mga isda na natira, yung maliliit, nililipat dito pag nag-harvest doon sa doon. Pag nag-harvest doon, may mga natitirang maliliit, nilalagay dito. Yan, yan siya. Tapos lumalaki. Ito yung mga kinukuhanan namin ng isda pang uwi sa Marikina, pang ulam-ulam namin. Ayun, ang dami oh. Mga nakalutang sila doon. Ayun pa. Ayan. Dami. Ayan oh. Kita niyo yan guys oh. Sobrang daming isda. Tingnan nyo oh, nakalutang yung mga isda. Billy! Ayun, yung aso namin. Ayun, si Billy. Ayan guys, hanggang dito muna po ang ating mini vlog. Thanks for watching.